muna natin at ako'y gutom na guys, okay? But before anything else, tingnan nyo muna ito. Tadaan, guys! So, look. Anong klaseng pagkain to, guys? Oh my God. For sure. Ang sarap niya tingnan, guys, diba? Magmumukbang ako mag-isa. Yan. Ayan yung madalas na kinakain ng mga Saudi or ibang lahi. Papakala ko sa'yo pag nakaupo na ako dyan, guys. Wait for a minute. Ayan, guys. Yan, nakaset na. Okay. Isa na tayo, guys, kumain. Dahil ngayon lang ako kakain. Dahil Ramadan na. Ay, dahil tapos na, oras. Kailangan ng kumain ngayon. So, ngayon, guys, magmumukbang akong mag-isa. Yan, mukbang. Kakain ng maramihan. At ibang klase ng pagkain. Pero ito pagkain na ito, hindi ito pagkain pang Pilipino. Pang Saudi, guys. So, pang ibang lahing pagkain. Actually, guys, isa dito ay natikman ko na. Kasi minsan kumakain ako, bumibili ako nito. Kahit hindi Ramadan, bumibili ako nito. So, ito yung tinatawag na sambosa. Sambosa. Alam mo, guys, ganitong shape niya lang. Shape niya lang, parang triangle. Triangle ang shape niya, pero ang loob niya, iba't ibang uri ng flavor o ng nasa loob. Katulad dito ang hawak ko. Ayan, sambosa ang tawag dito. Pero ang loob nito ay cheese. Ayan. Meron namang iba, ito ang loob nito ay beef. Meron namang iba, ito, ang loob nito ay gulay, vegetable, kudar. Ayan. Ano pa ba? Ito actually, guys, sa unang tingin natin, ano mong kala mo dito? Sa palagay ninyo, mukha siyang empanada, di ba? Pero may iba ulit silang uri ng, or klase, or design ng paggawa ng sambosa. Actually, guys, hindi ko alam kung saan nanggaling yung salitang sambosa para sa kanila. Basta ito ang tawag ng pagkain nila, sambosa. Yan. Isa rin itong uri ng sambosa, mukha lang siyang empanada. Yan. Sa naman ito, ganun din ang mga style. Pwedeng gulay, cheese, or beef, ganun, or chicken, ganyan ang sina. Yan, meron pa ba dito? Ito, pizza, regular pizza, na nakikita at nabibili natin sa restaurant. Pero ito kasi, made in a house tong ginawa nila. Yan. Siyempre, pag made in the house ng, ng gawa ng pagkain, lalo pa sa ng kakain, lasang pang Saudi, or pang ibang lahi, guys. Yan, ito, macaroni. Macaroni, guys. Hindi ko alam kung ano, kasi, alam mo yung lasa niya, guys, parang siyang, may gulay na, naamoy ko siya mabango. Mabango siya, pero pang ibang lahing amoy. Pero mukhang masarap. Ano ba tawag? Actually, nilista ko na talaga, guys. Before ko kinuha to sa pinag-orderan ko, tinanong ko mga tao dyan, ganito, channel yan. Kahit onting knowledge lang ba? Ganyan. Ang tawag dyan, macaroni, bechamel? Hindi ko alam, bechamel, hindi ko alam. Basta macaroni bechamel daw yan. Yan, ganyan scenario. Yan. Ito naman, ang tawag naman dito, ligament. Yan. Or para lang din siyang, alam mo yung harina, guys? Ayan o. Alam mo yung harina, pero itong harina na to, mayroon siyang, meron siyang nilagay o pinaikot-ikot ng mga cheese or, ano tawag nito? Chocolate. Yan ang ginawa nila dito. Chocolate siya, ganyan, or uri ng, tawag nito? Palaman. Yeah, matamis siya. Actually, matamis siya, guys. Parang, Nutella lang nilagay dito eh. Parang ganun-ganun lang. Kasi ito naman ito, dahil ganito din. Pero di ko alam paano parang avocado something yung palaman or nilagay sa kanya na pampaplavor. Pero ang lasa niya, guys, ginawa lang siyang bilog, pero harina siya. Yun ang feeling ko, guys, harina siya. Tapos, nilagyan na ng mga toppings katulad ng pinaikutan na palaman. Look, guys, para makita nyo agad. Ayan,
Nakita ninyo? Mmm. Ganyan. Actually, guys, masarap siya. Sorry guys ha, nagkamay na ako. Pero nagugas ako before ako kumain. Nagpunta ako, nagpakita sa inyo ngayon. Tapos ano pa ba? Sambosa. Ayan. Sambosa guys, ito. At saka actually guys, itong sambosa, hindi ko siya maiyan tulad sa iba. Para lang din siya ano, alam mo yung turon. Ganun turon, di ba? Parang ganito siya. Or kaya, ganito siyang turon, tapos nilagyan nila ng, hindi siya turon, parang tinapay. Gumawa sila ng tinapay, tapos paikot-ikot nila, tapos ipiprito nila, tapos nilagyan nila ng laman sa loob, katulad ng cheese, gulay, or ng karne, or chicken. So, ito tayo na natin kung anong lasa niya. Tingnan na guys. Ang laman niya ay cheese. Oh my God. Iba to sa akin pa nasa. So, binibigyan namin matamis. Pero ito, luto kasi. Ito guys for your info guys ito ang mga luto dito, hindi to binili sa restaurant. Kaya iba ang lasa niya. Ito mga to, made in bahay, house. Kaya ibang lasa niya. Talagang pang ibang lahi talaga ang lasa niya. Ganon. Kaya, at saka na-appreciate ko siya. Kasi hindi doon sa panlasa natin kasi, alam naman tayo mga Pilipino, masira sa panlasa. Kaya na pagkain pang ibang lahi, di ba guys? So, sabay pa natin yun. Ito naman, tikman natin itong tawag nito? Macaroni. Hindi ba lang nakalimutan ko na yung macaroni. Anong pangalan nun eh? Bechamel, hindi ba lang machamel? Sabi sa akin ng friend ko, source ko, ganyan daw yan. Macaroni, bechamel. Ano ba, tama ba? Yan. Sa madaling salita, macaroni siya, tapos lagyan ng maraming cheese or parang mozzarella ang eksena niya. Tapos dinaluan siya ng mga gulay. Ganon. Parang tsura din ng macaroni natin guys, nag-gets niya ako. Pero for sure, pag tinikman ko to guys, iba ang lasa nito. Maniwala kayo sa akin. Kasi sura pa lang eh. So amoy pa lang, pang ibang lahi talaga, pero ang amoy, mabango. Tingnan natin kung ano, iba kasi yung pang-amoy mo, tapos pag nilasahan mo, iba na yung panlasa, kaya parang minsan ayaw mo. Pero let's try. Masarap talaga siya. Ayun o. Wow. Lagyan rin ng gulay o kudar. Actually guys, yung kudar dito, ang ibig sabihin ng kudar dito, gulay, vegetable. Ayun na. Oh my God, anong lasa nito? Okay, ready? 1, 2, 3, go. Oh my God, anong lasa nitong macaroni? Kapag naman sa iba pala lang sa inyo. Actually kasi itong macaroni nila, more on lasang gulay, lasang ingredients talaga nila. Na ibang lahi. Masarap siya. Gusto kong masarap, pero kung di mo nakasanayan, hindi mo siya gugustuhin. Sa akong panglasa guys, itong macaroni, lasang chicken curry. Lasang chicken curry siya guys. Maniwala ka sa akin. Pero masarap siya kasi ng bakit? Cheesy. Sabi siya parang mozzarella. Marami siyang cheese. Kaya sabi niya, cheesy siya. Oh, may ano pa pala siya, may chicken siya. Or yung macaroni, nilagay ng parang mozzarella na maraming cheese, may
may vegetable, at may ingredients pa or ano pa, palaman pa na chicken. Wow. Oh. Guys, lasa siyang chicken curry. At masarap din siya. Hindi siya nakakasuka. Bago ka lang kasi una mong tinikman. Katulad ko, first time ko itong kainin guys. Hindi ako makain talaga ng more on pagkain sa Saudi. No. Lagi ko makain ng pagkain sa Saudi. Yung kabsa. Yan. Paborito ko yung kabsa na yan. Yung last content ko, nagluto ko ng kabsa, diba guys? Yun, masarap yun. Pang Saudi na pagkain yun na ibang lahi. Paborito ko yun. Pero tumagin ko guys, bihira lang kumakain ng ganyan. Kasi more hindi talaga ako kumakain ng ibang lahi. So dahil mukbang today, dahil mukbang ngayon, or kainan, sarap. Masarap na sa akin. Merong mukbang na yung sa pagkain ng pang-Pilipino, di ba? Sa lutong bahay, lutong restaurant, tapos iba naman, lutong Chinese, lutong China din. O, siyempre sa akin naman kakaiba, di ba? Lutong Saudi, yung akin. Tama? Next naman tayo. Saan pa ba tayo? Actually guys, masarap tong macaroni nila. Lasang chicken curry na talaga. Eto. Hindi ka naman tawag dito. Ano tawag dito? Hindi ko, Gotay. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Pero, tamo, itsura nito guys, parang empanada, diba? Sa atin, parang siyang empanada, diba guys? Pero dito empanada. Same lang din siya. Para din siyang, tawag ito, sambosa. Ayan. So, titignan natin kung anong laman ito. Actually guys, first time ko itong kakainin. Oh, tignan nyo guys, gulay siya. Nakita nyo? Yan. Oh, masarap siya guys, Masarap siya. Masarap siya guys. Walang pinagkaiba sa lasa ng Lumpiang Shanghai. Lumpiang Shanghai guys. Yung niro-roll natin, kasi nilalagyan natin ng kaunting gulay na may beef or ano bang nilalagay natin doon, ganun. Lumpiang Shanghai. Ganito na rin ito guys, ang lasa. Believe me. Iba lang pagkakalagay niya. Wow. Ano pa ba? Dapat na akong mga full nabusog ka. Iba pa din iba. Ito guys, yung sinasabi sa inyo parang parang, ano to? Empanada. Ano kayong loob nito? Hindi ko makita eh. Ano iba naman? Tingnan nyo guys, parang saan pinagod talaga. Diba? Ayan. Oh. Tingnan mo, Hindi ko siya gusto. Oh my God. Ito lang guys ang hindi ko nagustuhan. Alam mo yung medyo maanghang siya. Tapos puro patatas. Ganyan ang itsura niya. Sorry guys, pero ayan po. Ayan. Pizza. Actually guys, it's normal. Sino natin ng pizza to? Kaalam ko na yung lasa nito at alam na rin din nito kung paano ito titikman. Next. Shorba.
Hindi ba yung nagtatanong guys kung ano yung shorba? Ito yung shorba, oh. Laham. Ano ba sinasabi ko? Ba't pa nai-Arab ko? Shorba, ibig sabihin sa kanila guys, soup. Yan. Pero dahil never akong kumain ng shorba or soup nila, titigman ko lang ako, hindi lang. Kasi parang hindi ko gusto yung itsura, tsaka yung yung lasa na feeling ko hindi sa masarap. Pasang chicken, pasang kare-kare, sabon ng kare-kare or something, ganyan. Tapos meron siyang laham. Yung sasabi siya ng laham, beef yun. Sa atin, karne. Ayun o. Hindi ako sure kaysa. Tinitikman ko lang, unti lang. No. Ayoko rin. Ayoko. Bakit natatawa? Oh my God. Ang pangit na lasa, guys. Sorry, guys, hindi ko gusto yung lasa niya. Ayoko. Sabi ko na nga ba mapili kasi ako sa pagkain, kaya alam ko kung bisa pa lang malasa siya or pangit siya or hindi siya tanggap ng siguro ang lasa ko. No. 1 and 2. This one. Ito ayoko. Ito ayoko din. Pero the rest of that, masarap siya guys. Very, very masarap. Halos lahat kaparehan din ng panlasa natin sa Pilipinas. Nagasuno ako guys. Ito. Akala ko nga to guys, bimto to, bimto. Akala ko bimto. Hindi pala. Jelly. Parang sa atin jelly ace, ganyan. Jelly pala to. Kasi alam mo guys, ganito ang color ng bimto nila. Pero nasa lagayan yun. Tapos juice, hindi siya matigas. Matigas. Malambot siya. Tubig siya. Bimto. Yun ang ibig sabihin nun. Yun talaga ang kanila ka-party nila dito. Pero dahil walang bimto, ito lang siya guys. Jelly ace. Or jelly na tawag nila. Made lang din nila tong jelly Ano ba? Sabi sa nila din. Parehas na parehas. Yung jelly nila dito guys, saka yung jelly ace na binibili natin 30 piso ba yun? Ewan ko lang din sa piso kung magkano natin. Parehas na parehas ang lasa guys. Ito malamig lang. Kung mawakan nyo malamig to. Yan. Ano ba? Yun lang sana guys. Sana meron kayong natutunan dyan. Natutunan naman kahit wala naman ako yung ilan. No? Kumain lang, nag-mukbang lang ako. Hindi guys, sana meron kayong napamilyaran or na kahit paano natandaan yung kahit paano isa sa mga uri ng pagkain ng ibang lahi or Saudi. Yan. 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 Maraming salamat sa inyo guys sa pakikinig at tawag nito, pagpanood na naman ulit ng aking video. Maraming salamat guys. Salamat sa sumusuporta sa akin at sa mga bagong nag-subscribe sa akin. Thank you so much guys. Sana guys, kung may mga friend pa kayo, don't forget na sabihin sa kanila na pa-like at huwag kakalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel guys. Please. Simula pa lang tayo. Ay, tsaka lang pala guys, once again, kumain ako ngayon. Ito yung oras ng pagkain ng Saudi ngayon. So, hindi ako haramo, wala akong nilabag na kahit ano. Ito yung oras ng pagkain nila ngayon. Okay guys, for information, okay? Okay, once again, don't forget to subscribe my channel, Aki Fire. Sabihin niyo pa yung iba ninyo mga friend, ate, kuya, or buong family niyo, buong friend niyo, don't forget to say, to watch my video. Ayan, Ate Fire lang po. Maraming sa inyo guys. See you to my next video. Mwah. Bye guys!